Hi Liza, shout out to you. Kasi si Liza, siya yung banggiitang sisi talaga. Pag hindi siya nakaligo ng dagat, bilat. Hi everyone, welcome back again sa ating YouTube channel No More Sinasero Vlogs. Ayan, so for today's video, ayan te, bumalik na naman tayo dito sa mga basakan day. Kasi as you can see, may mga bag kami isa-isa day. So yun na nga ha. So may bag kami isa-isa kasi nga ngayon is ito yung araw kung saan taniman na ng palay day, yung mga ganon. Kasi nung una is Landbuster yon, yung pumunta kami dito nung bumili kami ng manok. Tapos ngayon is taniman na talaga ng palay best. So kaya medyo marami-rami na yung dinala namin pagkain. So 2 baon na talaga. Pero hindi naman kasya dito yung isang baonan kasi sobrang laki. Kaya 2 bag yung dinala namin. Isa-isa kami para fair yung mga ganun. Tapos yun na nga, inutusan ako ni Papa again na bumili ng manok. Pero thanks God kasi bilat sa ito. Bumalik sila si Glee, kapatid niya kanina. Then kinuha yung pera at sila na yung bumili, ganun. So yun na nga, wala kaming dalang manok ngayon. So it's very amazing. Hindi man bahong itiday, mga ganun. Bisaya ka? Ha? Ako? Do you wanna die? Yung mga ganun. So ayan, sila naman yung nakakasama natin kasi nga si Baby Liza. Isumunta na ka lang, gada. Kalit, saglo pa dito, ligo na sila dagat. Kasi si Liza, siya yung banggiitang sisi ng dagat talaga. Hi Liza, shout out to you. Kasi si Liza, siya yung banggiitang sisi talaga. Pag hindi siya nakaligo ng dagat, Diyos, bilat. Nalubong na kubal. Pag hindi siya makaligo ng dagat, Diyos ko, mag-uuga talaga siya dahil. Oo, kaya kailangan niya ng tubig, dagat. Yung mga ganun din dapat isug. So yun ang, so ang ganda dito dahil, ayan. The world is waiting. This of your moment. Yung mga ganun. Ay nako, ang ganda ko talaga. So ayan. So bahalag nagkabungad-bungad. Ang importante gwapa gihapon taday. Ang importante buhi gihapon taday. Ang importante uyab lagi. So ito yung area dito na sobrang ganda. Yung mga lubi-lubi day. So ayan, kukuha kami ng mangga mamaya day. So very excited day. Pagkit-kit ko pa ulit. Diyos ko Ginoo. Hoy buka dyan ako yung gikapoy. Diyos ko baktas day. Hadala, luyo. Tara naman ito nibutang sa balay. Mangga ba? O, bitaw, mata. Ibilin ta ng usa ka bag, then kaning mga baunanan, tapos manguha tag mangga. O, bitaw, ito sa balay. So, bayo-bayo na ito kuha. Mga usa ka punuan ito. Ha? Usa ka punuan, day. So, Ginoo ka. So, ayan. Malapit na kaming makarating. So, sarado pala yung bahay, oh. So, asa ka din sila si Father. Nga saan manok lagi da. Okay, ganun. Kinakausap ko ang sarili ko. Sakto pa ba yung ano dahil? Yung mga gayon. Actually guys, no, update ko this video. Buka dyan akong ilong baktas dahil. Kasi medyo layo-layo, gibayagid siya, oh. Sakit na dyan akong kamot kay. O kadaog ka ng kuan. Tripod something. That's why nakamay ko lang talaga yung ginagamit ko. But it's okay. Because I'm beautiful. Ayan, chile. So magkuha sa migmodule nila unya. So basta taas-taas kimik mga suruyan rin kalibangon pa naman yung ko. So the beautiful to lie. This is the London Bridge of falling down. Ano daw? London Bridge pulling down. Parang tanga. Tuntua ka na eh. Pag mga nang usapan, tuntua ka no. Ay naku. Parang the London Bridge falling down. So ayan na dahil. Nandito na kami sa bahay. Ayan na. Ang baho ng kilikili eh. So, nandito na kami sa bahay, te. Ayan. So, nandito na kami sa lugar kung saan pinanganak kami. Saan sila papa de? Mga tao. Nanagtanom. Ikubog. Inglo. Si Burandat. Dahil yung mangga, dahan kayo. Lami na kayo. Tuon ako laway. What if lang? Pwede si Ding, eh. Mangita pa nila. Uy, asa man sila dapit. Fada? Fada? Ay. Asa Asa ni dapit ang balay day?
Mo na. Lami na dyan nila, so. Oh, mo na ang balay. O, ito nagbutang din. Ibutan na nato diha eh. Manok oh. O diba? Ay man. Tara puti. So ito pala yung manok. Andito naghihikot ra dai. Yung manok luy kay sawa si kauban. Try. Tara dai. Pleng. Ayan, so, hindi nakita. Yung dito. Bobo kasi. Hindi ko rin naman nalaman. Akala ko yung manok plastic man dito eh. Sa pahoy sa takay medyo bugat jud kayo akong gibit-bit day akong bag bugat jud siya kay dako mura na namang gidaday. Tas yun na nga. May ring pala dito. Uy. Yun may basketball sila doon. So ayan everyone, so ito yung bahay ng ate ko noon, no? So wala na siyang tao talaga siya te. So ginawa na siyang stock room ng mga kagamitan sa Basakday, no? Mga ganon. So ayan, yung mga pahumay na kasira na siya talaga yung bahay day. Pero sobrang laki pa naman sana at saka sobrang ganda yan. May pa-tiles pa sila ng lababo. So hindi na nalinisan kasi wala sila rito day. Kasi may bahay na nga sila sa housing. Tapos malayo kasi ito sa kalsada at saka sa paaralan. Kaya hindi sila dito. So ayan guys, update for today's video. So ayan, kukuha na kami ng mangga day. So yun na nga, bazay. Kasi dito sa likod nila is malapit lang yung mangga day. So makukuha mo lang siya at maaabot mo lang. Ayan, so hindi mo na kailangang gumamit ng mga mahahabang kahoy, kumbaga. So kung saan ka na, duwa ka na, yung Elanism. Okay. So ayan, so ito yung mga manggaladzay. Ayan, sa ibaba. Ayan. Ha? So sobrang ganda dito dahil sobrang tahimik, sobrang lamig, sobrang sarap ng hangin, ganun. Sobrang lakas ng signal din. Nag-ML kasi ito, ayan o. Tulala lang. Anday kukuha, uy. Ah, naman good. Tangloy di ka. Sabi ha? Turaw. Turaw. Ako ikuha to. O ano, abot. Buron na. Isog siya dito. Hi, dog. You wanna build snowman? Elsa. Tutak ko na eh. May lahat. Ay, lahat. Hindi manggulit. Pero may natin. Buwang pa. May ari ng... So hello everyone! So for this video, so ayan, uwian na kami dahil, no? Ayan. So uuwi na kami at papunta na kami sa amin. Kumbaga, actually, tapos na kami naghatid ng pagkain doon sa papa ko. Then, yun na nga, uuwi na kami bazay. So thanks God, kasi ang ganda ng hangin. So hindi siya masyadong mainit. So hindi kami medyo nahirapan sa pag-uwi, yung mga ganun. Tapos, asan na? Oh, let's go. Sila ko lahi man siya nga daan na itong nagyari. Ito rin ito sa baba ito nangagigay na. Pero okay na na eh. Sa daw? Pa-shout out. Tingin mo si Sama. Biplang buwang. So ayan everyone. So sobrang init. But it's okay. Because we are so very beautiful. So ayan, bye-bye everyone! So bye-bye day. Bye-bye. Siksiki, bye-bye. Let's say.